Okay, next, ito yung pinakahintay ko, ang nasa box. Ang malaking kahon na to. Malaki ba to? Maliit to, te. Hey guys, it's me again and welcome back again to my channel. And for today's video, another unboxing from Shopee. So let's start. Ayan, on our first item, ito ang ating tripod. So, kung makikita nyo, makapal siya. Ayan. Yan, pwede mo siya i-bend ng ganyan. So, maganda talaga yung quality niya. Yun nga lang, yung kasama nito is defect. So, hindi mo siya magagamit. Paano mo nga milalagay yung cellphone mo dito? So, hindi mo siya magagamit na to. Buti na lang yung last time is nakabili tayo ng clip, kung naalala nyo, on my first vlog na unboxing. So, kung hindi mo pa siya napanood, yung link, lalagay ko siya dyan sa taas. And then, eto, kung akala mo hindi mo siya magagamit dahil ang laki ng screw niya, so, ang gagawin mo lang is, i-unscrew mo lang. So, iikot mo lang siya ng ganyan. And then, pwede mo siyang ilagay yung camera mo dito. Or ito, tulad nito, ikot mo lang siya ng ganyan. And then, that's it. Ayan na siya. So, ikot mo lang yan. Wow! Ayan. So, ito lang yung maganda sa kanya. Na makapal. Tsaka, hindi talaga siya, matibay talaga siya. So, kahit anong ikot mo yan, yan. Okay pa yan. And handy talaga siya. So, pag camera ka, ginamit na to. Perfect. Next item natin is yung cable ng charger. So, meron akong, ito yung charger ko. Yun nga lang, ang dami ng tape. Yan, puro tape na lang. Kawawa naman siya. So, kaya bumili ako ng cable. Yan. Yun nga lang, mali din yung kulay. Mali din yung size dahil super haba. So, 3M siya na dapat 1M lang to. And another, yung tama yung kulay, yun nga lang is mali yung pang ISO siya. So, hindi ko siya magagamit eh. So, kailangan ko pa siyang bumili ng connector pang Android. So, ayan. Matibay, maganda yung quality. Yun nga lang mali-mali yung pinadala ni seller. So, ito yung mga item for the first seller. Ayan. Matibay naman siya. Kasi makapal yung cord niya. So, okay din yung quality. Mali-mali na yung binigay ni seller na mga items. Tas may defect pa. So, sa lahat ng mga seller dyan, shout out for all the seller. Bago po tayo mag-ship sa ating buyers, make sure na tama yung item, tama yung size, tama yung kulay, at saka importante, walang defect. Kasi yun yung makakasira sa negosyo natin eh. Kapag nagpadala ka ng defect, o syempre, yung rate na ibibigay sa'yo ng customer is mababa. Next seller. So, yung first item is yung ating elastic strap. So, 4 pieces. So, ito yung pang bed. Ayan. Ganda yung quality niya. So, hindi ko pa ito natatry. Ayan, pang bed yan. So, naka-bundle siya, 4 pieces. And then, cosmetic travel pouch. So, meron medium and meron large.
And another is yung medyo kusot talaga. Ito is number 6 and 0. So, dalawa yan. So, ang ginawa ni seller, basta pinasok lang siya sa plastic ng kusot-kusot na karampol na and then, yung last, ay, meron pa lang ito. Hindi ko alam bakit ko napabili, pero ang cute niya kasi may baboy siya. Okay, yung last item sa second seller is itong ating lapel. Ayan. Which is I'm using right now. So, yung kanyang wire is makapal. Ayan. And mahaba. And then, this is second seller. Ang gusto ko lang naman talagang bilhin is ito. Itong lapel. Pero, nadagdagan na siya. Kasi meron siyang nag-redeem ako dito ng Shopee coins. And meron din siyang cashback. So, yun. Kaya napadagdag yung mga items. Okay, on our third seller. So, first is bumili kami ng ano tawag dito? Chinese eh. Ang tawag dito is virus shutout. Sterilized protection. So, ito yung sinasabit mo siya. Sasabit mo lang siya. So, mag-wash out yung shutout ko yung mga viruses. So, kapag papasok ka, ayan, bumili kami ng 4. Wala namang amoy. And then, itong earpads, wireless na earphone. So, naka-plastic to, tinanggal ko lang na. Nakikita ba? Ayan. Hindi siya masyado makita. So, color pink. Yung tingnan ko. Mamaya try natin i-connect to sa phone. Ayan. Kita eh. Focus. Okay, dahilan kung bakit pinili ko ang wireless na ito. Dahil lagi ako napuputulan nito, tulad nito. Ayan, may tape na naman siya. Pero matagal ito sa akin. 1 year na rin ito. So, happy anniversary. Yun nga lang po ito. So, ito ngayon nag-charge siya na low-bat. Ayan. Pag nag-charge siya yan, nakailaw siya. Ayan. Pero legit kasi na maganda yung sound. Tapos, nag-pair siya sa laptop tsaka sa cellphone. So, legit. Okay. Gagawin natin is, i-prepare natin to sa ating cellphone. So, set up natin yung Bluetooth natin. So, to turn on natin. So, makikita nyo ang L21. So, hindi siya nag-all in L21. So, i-prepare natin. So, makikita na mag-i-in yan. So, connected na siya. And, pwede na natin gamitin. So, yun na siya. Connected. Connected. So, bumili din kami nitong
Protection gagawin. Labo. Yan, pang protect lang. Hanggang dito siya, no? Yan. Tapos magmamas. So, ready ka na pumasok. So, pupapasok ka yan. Gamitin mo siya. Paglalabas ka. Okay, next is yung sa ating mini box. Ito natin ito. Ayan. So, naka-bubble wrap siya. Okay. Kabili tayo ng mga pang nose strips. Ayan. Bili din tayo ng eyeshadow palette. Ayan, focus. Hindi ko siya mabuksan. Dito yung lang. And then, eyeliner. So, long-lasting, waterproof eyeliner. So, ito siya. Buksan mo siya. Ayan. So, next is yung ating eyebrow pencil. So, first time kong gagamit nito. Focus. Yan. Buksan mo siya. Yan. Ganda niya. Ganda ng brush. Tapos ito. Ayan. And then, next is itong no drying ng 12 hours. Yung matte lip. Matte lip siya. So, ito siya. Kulay. And then, yung eyelash mascara. So, big volume. So, ito yung tsura niya. Nasa mo yan. Wow, ganda. Bango. Bango ng color. And ito, naloka ako. Kala ko super laki niya. Hindi ito lang pala. Yan. Ating 24K gold na moisture. Ayan yung mag-focus. Ayan, basta ganyan siya kaliit. So, yun lang yung ating bubuksan ko nga ito kanitsura. Ayan. Ang ganda ng ano na. So, yung kulay. So, ito yung kulay. Oops. Ay, yung kulay. Yan. Hindi ko alam po ito yung pinili ko talaga. Check na lang namin. So, yun. Ay, gusto ko palang tingnan ito. Kung ano yung tsura. Bango niya. Bango. Ito yung kulay. Sabihin ko na lang siya. Bango. Okay, on our next seller is natin. Naka-plastic ko. Tinanggal ko lang. So, mini, ano siya? Mini ring light. So,
Ang balak ko talaga is yung malaki. Pero hindi ko na siya na-i-cancel eh. So, yan. Hindi nga rin ako bumili ng stand. Dahil pwede ko naman din siya ilagay dito. Yan eh. Check natin ha. O, diba? Medyo ano lang, magaan lang siya. Yan. And then, try natin kung gagana talaga ko. Sasaksak ko siya ngayon sa... Oh! Wow! Ayan, super liwanag. On and off lang meron siya. So, super liwanag niya. So, akala ko meron siyang yung pang dim, yung hindi masyadong malakas yung ilaw. So, isa lang yung niya, ayan. Super liwanag. Godlike! So, magaan ka. Ang puti-puti ng fast lang. Okay, yung last item natin sa shop. First, itong ating folding desktop phone stand. Ayan. Phone stand. Mabigat siya at ang ganda ng quality. So, ganito. Ito mo siyang ganyan. Wow! Ayan. Then, buka natin sa phone. Ayan, ganyan. Pwede siyang patay yung ganyan. Pero kasi nag-charge ako. Then, tanggalin natin ito. Ayan, ganyan. Diba? Mabigat siya. Plastic na, as in, matibay. Ganda. Ganda nito. Then, next is bumili ako nitong sanitary tool. Baliktad. Sanitary tool na so, meron siyang lagayan. And then, ano kasi ito eh? Ang elevator, contactless. Tapos, meron siyang sanitize. So, mukhang ilalagay mo ditong sanitizer is dito mo siya ilalagay sa may foam kasi may foam siya. So, kapag tap ka sa elevator, then, automatic na siya sanitize. And then, ito, pwede mo siya, handle. Pero, nagda-doubt ako kasi malaki yung handle sa office. So, yan. Hindi siya magagamit to. Pero, okay lang din. Sa mga small door yan. Sa doorknob na pabilog, hindi mo siya magagamit kasi mahirapan ka. So, siguro pag may kukunin ka lang. Pero pwede mo siyang gamitin. Ito yung gagamitin ng pangpila ng door. So, meron din siyang foam. Ayan, yun yung itsura niya. So, ito yung lagayan. So, ang parang magagamit ko lang is ito. Pang elevator. And then, yung last item is ito. Yung ginagamit ko ngayon, papakita ko ngayon. Ginagamit ko pang connector dito sa lapel na nakakonect dyan sa camera. So, ito yung itsura ng connector. Ayan, nakakonect siya. Ito yung ng lapel. Ayan. So, again, shout out sa mga seller again. So, bago tayo mag-pack, make sure na hindi kusot-kusot tulad nito. So, dapat inaayos din natin.
Alam ko may packaging to eh, pero bakit nilagay lang dun sa pouch? Ang kusot-kusot. So, yun. Make sure na maayos yung ipapadala natin. Hindi mo siya ganon. And that's the end of our vlog for today. Kung nagustuhan nyo man yung mga items na pinakita ko, lalagay ko sa description box yung mga items and shops and yung link ng Shopee na pinagbilhan ko. And that's it. Thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe and click the bell button.